Pinatuwa ng ilang kongresista ang isang buwang suspensyon na ipinataw sa Sunshine Media Network International o SMNI. Gate naman ni Senadora Amy Marcos, may chilling effect ito sa si ibang miyembro ng media. Nasa frontline ng balita yan si Riniel Pawit. 30 araw na hindi makapagpapalabas ng mga programa ang Sunshine Media Network International o SMNI. Yan ay matapos patawan ng suspensyon ng National Telecommunications Commission ang nagpapatakbo nitong Suarezug Media Corporation. Ayon sa NTC, pagtugon nila ito sa resolusyon ng kamara na naghihimok sa kanilang suspindihin ang operasyon ng media network dahil sa umano'y paglabag sa probisyon ng kanilang prangkisa. Tatlong provision daw ng kanilang legislative franchise ang nilabag ng SMNI. Kabilang sa sakop ng tigil operasyon ang TV at radio broadcast ng SMNI. Hindi naman kasama sa suspension ang live streams ng kumpanya sa kanilang social media platforms dahil labas ito sa mandato ng NTC. Kasabay ng suspension ang show cause order kung saan binibigyan ng 15 araw ang SMNI para magsumite ng paliwanag. Wala pang komento ang pamunuan ng SMNI sa ipinataw na suspensyon. Umalma naman sa desisyon ng NTC si Senadora Amy Marcos. Sa kanyang pahayag, napatanong ang Senadora kung sino raw ang takot sa SMNI. Anong media entity pa raw ang magtataguyod ng kalayaan sa pamamahayag? question din ng Senadora ang aniyay hindi pagsunod ng NTC sa pagpapatupad ng due process at press freedom. Magdudulot din aniya ng chilling effects sa iba pang miyembro ng media ang ipinataw na suspension sa SMNI. Pinuri naman ni House Committee on Legislative Franchises Chairman Gus Tambunting ang NTC sa pagsuspindi nito sa operasyon ng SMNI. Nangako rin ang kongresista na ipagpapatuloy nila ang paglaban sa fake news at disinformation. Matatandaang ginisa sa kamera ang SMNI nitong Nobyembre dahil sa anila'y fake news na 1.8 billion pesos na travel expenses ni House Speaker Martin Romualdez. Bago ang suspension order ng NTC na una nang sinuspindi ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB ang dalawang programa ng SMNI. Ayon sa MTRCB, nilabag ng gikan sa masa para sa masa at laban kasama ang bayan ang ilang broadcast standard. Matapos nilang i-ere ang anilay travel funds ni Speaker Romualdez. Gayon din ang mga pagmumura ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang pagbabanta niya kay House Deputy Minority Leader Francis Castro. Isang mambabatas ang naghain ng House Bill para bawiin ang prangkisa ng SMNI. Nakatakda itong dinggi ng Kamara sa Enero ng susunod na taon. Nagbabalita mula sa frontline, Reynald Pawid, News 5. Mga kapatid, may anlos banyos po. Huwag magpauli sa mga balita at impormasyon, dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.